Tabisuarin Nasiutok Mokta Mokta kutumak sugan kumitsini aksapun Mokta tugasak plit ang mupa Buyoktan mo tol Tumakan tugasak plit ang mupa Basta magpamunag kami puro sumasin Mokakpok nila restaurant nga sut Sama kumitsipon Moktakan tumarak ng Ikalit ko kung niliyak sa ipan Mokta Aku menangani aku musik berarti pengerasa Kenapa masa ni aku sempat tulis ni aku masuk posisi terdekat Mokta kaptu banding magbayok sa atin isumod na mga biloba Lumakas ko ba sa house na sa'yo nakakamit ka usip sa kakarapan Kapulit siya kasak bisyok tukot Pulit siya sinasay Kaksus sa kawan na bayok dahil na pagok sa gumamit ko At kanin sa iyo nakakamit sa gumamit ko Tuloy na sa masunod posisyon Singo sa kan Dama, singo sa kun Gaban kaluang pang Tumamak tindaran ng pang Mokta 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 Incident Mokta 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 kapang Mokta pangnaw sa pagkakapang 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 So, daman ko sila bunyaron na kasatasa sa tayo na dong naksan Mokta kita sa nakbok Makaksunil sa kusing ilasi Mokta kapang nada kaman tuno ko rakbok Kamanyak pagkis Bisa nikyarap bok Kamanyak pagkis Kamanyak pagkis Kamanyak pagkis Kamanyak pagkis Kamanyak pagkis Banyak bagian, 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 kecil, banyak bagian, Mokta. Mokta kapang natin Ang nabitok ko sa kinupos Mokta kapang nausin Ayong naktapusan Pang nausa ka sa panasin Sikok sigalig kami Kaksin sinoyak tuwid sa kinamot Boyo kamot kalipayak Ngat sa minut kalikatak ko
meron karundang sa mga tao. What's up? It's slow.